guys! Welcome back to my channel. And for today's video, meron akong i-share sa inyo skincare routine. For today's video, gagawa tayo ng egg white face mask. Yun na nga guys. All we need is, very important is egg and brush and of course the tissue and the bowl na paglalagyan natin ng egg white. Let's go! Okay guys, first, kailangan malinis muna yung face natin. So, yun na nga guys, mag-wash-wash muna tayo ng face. Bali, yung ginagamit kong facial wash, itong RYX Sincerity na rejuve nila. Ayan, I already done washing my face. Then now, i-ready na natin yung ating egg white facial mask. Let's go, let's go. First, i-crack natin yung egg. Tapos guys, kailangan hindi maghihiwa-hiwalay yung yellow. Para pag kinuha natin siya, ayan. Pwede naman huwag na natin gamitan ng kutsara para kunin yung yellow. Kasi ang kailangan lang naman natin guys is yung white. Ayan, kunin natin ng ganyan. Ayan, nakuha na natin. Ayan guys, ito na yung white egg natin. Halu-haluin lang natin siya ng konti. Guys, kaya nga pala tayo gumagawa ng egg face mask kasi nakakatanggal siya ng blackheads and whiteheads. Konting history lang. Kaya tayo nagkakaroon ng blackheads and whiteheads kasi yung dirty germs tsaka yung oil natatrap siya sa pores natin. Kaya ayun, nagkakaroon tayo ng blackheads and whiteheads. Ayan. Tsaka nga pala guys, yung white egg din, nakakatanggal din siya ng acne scars, yung fine lines natin. Ayan. At tsaka nga yun, isa nga rin yung large pores. Yun. Pati yung whiteheads and blackheads natin. Okay na to. Pwede na to. So, yun guys. Yung white egg, ito na. Okay na to. Nahalo ko na siya ng konti. Gamitin na natin yung brush. Tapos, i-ready na rin natin yung tissue. Yung brush, isasawsaw natin dito sa egg. Yak! Ang yaki niya! Charat! Tapos, lagay natin siya sa face natin. Na, ganyan. Yan. Dito muna sa kabilang side. Yan. Tapos, paglagay natin, saka natin babalot ng tissue. Ayan. Hala. Tatanggal siya, friend. Tanggalin na lang natin yan. Tapos, anuhan nyo siya ulit. Nagdagan nyo siya ulit. Ang sarap niya sa feeling, besh! Natulo nga.
Pwede ba itong patungan ulit? Siyempre natin lalagyan yung ano natin. Yan, dito naman. Sobrang laking tulong ng mga natural beauty. Yan, after nyan, dito naman sa kabila. Huwag naman sana kung copyright. Ano ba ba? Di dito pagkain. Siyempre yung ilong, kailangan din yung lagyan. Pero konti lang. Ayan na guys, tapos na. Hindi ako makapagsalita, ang hirap. Tapos ibababad natin siya ng 15 to 20 minutes. Ayan, babad lang natin siya. Parang normal lang na face mask. Bababad lang din natin siya. Ayan guys. Hirap nga lang magsalita kasi ayan guys, wala pang 15 minutes kaya hindi ko pa siya tinatanggal. Tapos, sabi nga pala dito guys, once a week lang siya pwedeng gamitin. Tapos, ito, sinearch ko na para sure talaga. Tapos yan, egg whites can help tighten and firm. If you have large pores or acne-prone skin, egg white helps close pores and get rid of build-up. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Tapos ito pa. Lighten and dark spots. Help shrink your pores and moisturize your skin. Oh, instant. Pwede na rin siya pang moisturize. Diba? Ayan guys, the time is over. Yan, naka 15 minutes na tayo guys. So, tanggalin na natin. So, pero sabi nga doon, pwede naman natin tanggalin ang palitan ng tubig. Pero parang, mas better na ganito na lang. Ayan guys, tanggalin na natin. Nakaka-copyright pa ako. Grabe. Oily skin talaga kasi ako eh. Grabe guys, kung makikita niyo yung tissue sa personal, parang ang ano niya, ang itim niya. Ayan guys, I'm done for my skincare. Egg white face mask. As you can see, ang moisturize niya. Thank you for watching guys. See you on our next video. Bye!